Yan, namamaril kami ngayon. Yung kasama ko sa gilid. Ito yung huli namin. Ito yung huli ko nabaril. Yung mga nabaril namin, di iwan na namin dahil di na namin madalas sa sobrang dami. Ito yung common. Ay, napakalaging common. Iniwan ko muna siya dito kasi wala akong lalagyan eh. Yan. Yan. Maliit na common. Yan. Common. Yan. Ihaw. Yan. Kanina pa kaming maaga rito, mga alas 5. Tamang tama, may matandang nagtip sa amin na may marami raw isda. Nangge. Yan o, nakauli o. Magkakagi ba ito? Ito o. Yan o, laki rin o. Tapos bege. Yan, maliit lang. O. Dami naming uli, iniwan lang namin, wala namin nalagyan. Napakarami.